Manawag Dominican Radio signing on. Magandang umaga po sa inyong lahat. Ang Manawag Dominican Radio o ang dating Radyo Dominico ng Manawag ay itinatag ko po. Ito po si Father Butch Bombasi OP. Parang tayo ay mayroong kasama sa Himpapawid o sa Radio Wave. Kasama si Jesus, si Maria at kami. Ito po ay natatag noong 2008 upang maging kasangkapan sa evangelization, catechesis, sanctification, service at stewardship, Eva Casas, upang ang salita ng Diyos ay ating maipahayag. Ang salita ng Diyos ay ating mapaliwanag. Ang salita ng Diyos ay ating maisabuhay. At ang salita ng Diyos ay maging daan sa paglilingkod at sa pag-aalaga. Ito po ang hangarin ng Manawag Dominican Radio o dating Radyo Dominico ng Manawag. Sa tulong po ng mga paring Dominikano, ito po ay patuloy na maghahatid ng mabuting balita. Nawa ang ating mga kaparian ay magpatuloy sa pagsuporta sa gawain ito ng Radio Evangelization Ministry. Simulan po ang Manawag Dominican Radio sa tiwala sa Diyos na hindi tayo pababayaan ng Diyos sa tulong ng Inang Maria. Apo bakit? Sinimulan po natin ito na walang-wala kundi nagsimula sa tiwala. Kaya po ang Manawag Dominican Radio ay nagsisimula pong mag-broadcast sa oras ng alas 5 ng umaga hanggang alas 12 ng hating gabi. At ito po ang aming panalangin na nawa ang lahat na mga nakikinig at lalong-lalo na ang lahat ng mga nag-i-involved sa Radio Evangelization Ministry ay pagpalain na ilayo ang mga equipments sa anumang mga masamang pangyayari. Nawa ang lahat na mga gamitan ay maalagaan. At lalong-lalo na ang mga nagtatrabaho ay lalong pagpalain. At kayo rin, mga nakikinig sa Manawag Dominican Radio, ay lalong pagpalain ng Diyos. At alalahanin po natin ito that something good is going to happen to us, to you, and to everyone. Maraming salamat po sa patuloy niyong pagtangkilik sa Manawag Dominican Radio. May kasama ka, si Jesus, si Maria, at kami. Mga kasama, ating simula ng araw na ito sa pamagitan ng panalangin. Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. O Diyos naming mapagmahal at makapangyarihan, Ikaw ay aming dinadakila at Ikaw ay aming sinasamba at pinasasalamatan sa isang araw na naman na ipinagkaloob niyo sa amin. Nawa gamitin po namin ang oras, gamitin namin ng kakayahan, gamitin namin ang lahat na binigay mo sa amin sa ikapagpupuri at ikadadakila mo. Pagpalain po ninyo ang Manawag Dominican Radio, ang mga nangangasiwa nito, at ang lahat ng mga tumutulong sa Evangelization Radio Ministry, at ang mga paring Dominikano dito sa Manawag, at lahat ng mga nakikinig sa Manawag Dominican Radio. Naway sa pamagitan ng Evangelization Ministry ito sa radyo, nawa mapalapit namin ang mga tao sa iyo. Nawa aming may pahayag ang inyong pagmamahal, ang inyong kabutihan, at kasangkapanin po ninyo kami. Ilayo po ninyo kami sa anumang mga masasama, lalong-lalo na ang aming mga kagamitan sa transmitter at sa radio booth. Ilayo po ninyo kami sa anumang mga masama at anumang kapahamakan. Nawa, gamitin namin ito sa pagpapahayag ng iyong salita.
Naniniwala po kami na hindi mo kami pababayaan sa tulong ng aming mahal na ina, Our Lady of Manawag, Apo Bakit. Nawa ang evangelization ministry ng Manawag Dominican Radio ay magpatuloy magpakailanman upang ang salita ng Diyos ay palaging maririnig sa himpapawid, hindi ang salita lamang ng tao. Kaya naniniwala po kami that something good is going to happen to us. Something good is going to happen to me. Something good is going to happen to our listeners. Something good is going to happen. Maraming salamat po. Ang lahat na ito ay hinihingit namin sa tulong ni Kristo na aming Panginoon at tagapagligtas ngayon at magpasawalang hanggan. Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Ito po ang inyong lingkod, Father Butch Bobase, OP. Magandang umaga po sa inyong lahat. Manawag Dominican Radio, signing on. You're listening to Manawag Dominican Radio. 100% Pure Christian and inspirational songs. Throughout the day, May kasama ka. may kasama ka. may kasama ka. More than ever, we need Catholic radio station like Manawag Dominican Radio FM. Whenever you're alone, just turn your radio on. It will comfort you with the songs of love, with words from our God. 'Cause you have a company, you have a friend in here. Manawag Dominican Radio, with the songs that call you to God. You have a company, 'cause we are a family. Manawag Dominican Radio, with the songs that bring you to God. You have Manawag Dominican Radio FM. Be so wise, you're just my fantasy, and I will fantasize something marvelous to make things started with the artisans, and we've been crafted. I wanna be a magical mystery, I wanna be a final history. This is the news. Just be
102.5, 102.5. 102.5 plays more music. 102.5. I'm not trying to be anybody's favorite song. I'm not trying to fit in. I'm not trying to belong. I just want to be heard, just to hear myself again. I'd show you who I am. If there's a way I can remember the words, tired of playing out the scene with someone else's cliche lines, tired of playing by the scheme of someone else's perfect rhymes. So here I am, listening to the beat of this syncopated heart. How to write the truth, a song that's not about you. Breathe in, breathe out, courage, don't you fail me now. 'Cause here I go, singing out loud, trying to hold my own against the crowd. If all I have is music, that is my everything. There's beauty in believing I can sing a song on a broken string. I'm facing all my fears now. I'm stepping out into the light. I'm taking back the years now. No holding back, no wrong or right. This heart is for the breaking. This story's waiting to be told. For once I won't resist the undertone. I'll risk the letting go. So breathe in, breathe out, courage, don't you fail me now. 'Cause here I go, singing out loud, trying to hold my own against the crowd. If all I have is music, that is my everything. There's beauty in believing I can sing. Oh, and nothing anyone can say can break my spirit now. And nothing anyone can do can ever bring me down. I won't let me down. Courage, don't you fail me now. 'Cause here I go, singing out loud, trying to hold my own against the crowd. If all I have is music, then it's my everything. There's beauty in believing I can sing a song on a broken string. A song on a broken string. Yeah. Kasama natin to. Change my heart, oh God. Make it ever true. Change my heart, oh
Change my heart, oh God. Make it ever true. Change my heart, oh God. May I be like you. You are the potter, I am the clay. Mold me and make me. This is what I pray. Change my heart, oh God. Make it ever true. Change my heart, oh God. May I be like you. Change my heart, oh God. Make it ever true. Change my heart, oh God. May I be like you. You are the potter, I am the clay. Mold me and make me. This is what I pray. You are the potter, I am the clay. Mold me and make me. This is what I pray. Change my heart, oh God. Make it ever true. Change my heart, oh God. May I be like you. May I be like you. May I be like you. Mga kasama, mahal tayo ng Diyos. At sana po, pagkagising natin sa umaga, sabihin natin, mahal na mahal ako ng Diyos. Ngayong araw na ito, may maganda at mabuting bagay na mangyayari sa aking buhay. O sabihin natin, may maganda at mabuting plano ang Diyos sa akin sa araw na ito. Happy listening po sa Manawag Dominican Radio. God bless us all. Isang sulyap ng iyong mga mata, puso'y kumain.
102.5, the music you grew up with. Bawat sandali na tayo ay magkasama, ang pinuno mo ng higaya at ng pag-asa. Ngunit ang lahat ay mayroong wakas. Huwag na sanang dumating ang bukas. Kahit kunin pa nilang lahat sa akin, wag lamang ikaw bigay ng Diyos sa akin. At kung ikaw man ay mawawala sa aking tabi, ay hindi ko kakayanin. At hanggang ako'y humihinga, aking hiling ay ikaw ang makapiling. Ngunit ang lahat ay mayroong wakas. Huwag na sanang dumating ang bukas. Kahit kunin pa nilang lahat sa akin, wag lamang ikaw bigay ng Diyos sa akin. At kung ikaw man ay mawawala sa aking tabi, ay hindi ko kakayanin. At hanggang ako'y humihinga, aking hiling ay ikaw ang makapiling. Kasama natin to. If everything comes down to love, then just what am I afraid of? When I call out your name, something inside awakes in my soul. How quickly I forget I'm yours.
love sets me free. Love sets me free. Love sets me free. Love sets me free. Your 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 love sets me free. Happy Wednesday, everybody. With the new day comes new strength and new thoughts. Happy Wednesday.
102.5 FM, 102.5 FM. 102.5 FM. Manawag Dominican Radio. Mahal na puso ni Jesus, kami ay iyong kupkupin at akitin ang puso namin nang ang grasya mo ay kamtin. O Kristo'y dinggin aming panalangin, laging ang kinin ng puso namin. Banal na templo tahanan, dito ay kalangitan. Ang aliw namin at kayamanan, ang tangi mong laan. O Kristo'y dinggin aming panalangin, laging ang kinin ng puso namin. Mga puso'y piniin, alalay sa'yo, at ang sala ng tao'y hatid, sugat sa iyong gilid. O Kristo'y dinggin aming panalangin, laging ang kinin ng puso namin. Love you po kasama. I will worship with all of my heart. I will praise you
the Rosary of Manaoag. We will now pray.